Okay, po, datay niti mauding quarter, iti mauding oras, iti programa ng Pauluan. Adda kami manan dito 98.5 IFM Cauayan. Iti Idol Time FM, ano lang ang minuto na dati nag-text. Anak ko nana. Kung nana, kablaawa man ni Anod, ni Shawi, Imbong, Glenn, Poor, ken ni Antim Jane, Pitong, ken ni Ambang, Agberdeno Sabado, ken yours truly, Ambong, request, Bulan. Naudi ka mo. Naudi ka. Adda tayo iti contest proper, iti So, search kaya- for Ilocano Idol 2019. Dito lang ako, adda kami Manen Ken, 98.5 IFM. And for our last contestant, ading Rowena Monchang, datay contestant tayo. Awampay. So Pati talagang na ano masurutan kami yung tricycle driver nga naglugaran na dito. Kung ano ba? Kanyak. Ajela. So, agpasensya na ading Ruby. Green mustard ko nam. So, pay akin, awanin ti orasen. So, kitanta no nakapagbotos, di kita'y awampay bimotos. So, orayan tayo, di kita'y Board of Judges nga bumotos. So, iti judges here for today. Okay, we have Kabsat Nelly Mariano of Hong Kong, ni Mrs. Juvie Pastor of LGO Ramon, at ibagkat ko, Shaq, of course, kini John Mark, and ni Kabsat Charity Lianes of Porterville, California, Kathy Salvador of Hilo, Hawaii, Ron Sibagan of Boston, Massachusetts, Janet Delim of Taiwan, ni Joseph Agtarap of Cabatuan, and sino ba dito dumang atito'y balong? Janet Delim, ni Manang Eileen of Canada, and pagkidya iti manariman na pong dumdum nga katig iti agtaltali no sino tinangabak. So mabalin ko yun bumotosen. Adabi motosan. Okay. Okay. Orahin tayo lang biit na malpas. Amin na po nga bumotos da kasi iti process tayo kat binutosan. So balong until next week apo. So that's it. Sino nga ta? Tinangabak. Okay. Next week tulatan. Matin makasambot. Matin makasambot. Well, next week tulatan when nukano nga i-schedule ta nga kumansyon to ni Ruby May. So balong at ay request ni Oh, come on. request ni Ambong. And until next week Aruba. Itinangabag, we have contestant Ilocano nga tawin no Tagalog dati nga request na. number 1, Janice Bulan. Congratulations si Katinangabag Basang. And orayan na kami nga malpasta, iawat miti premyo. Ko'y sa'yo, ikaw ay akin. Batin lang silpon ko. Ganda mo sa paningin ko ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, kagurak tiyag biyag analiday, ragsak ko sikat kapwanan, mangam na mag-ingat lumakay, may kanta-inta iyuldagan. Tilawag isilaw ang buraw, di bula
And this has been your Manong Jun, Idol Jun Seriales together with Idol Jun, Jan Mark Pastor, Operator, Embal Samado. Yes. Until next week, Aruba, the same time, 12 to 3 p.m. to Langabo, Idol Ting FM, 98.5 IFM. Ang iyong ganda'y umaabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y rinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ng puso at damdamin, damdamin aking damdamin. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, anod pasarabo Lux Palmolive. Kompromen. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa